Bubuynir. Palakpakan po natin ating malapay no. Praise the Lord. God bless you, beloved Job, Sir beloved Elder. Let's pray. Upo dakila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon ang aming taos sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay may pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa naunang yugto na nalagawain nilang isan, ang mga papuring awit na aming inialay sa iyo, mga patotoong aming napakinggan, kumilos ka sa mga buhay ng mga anak, pinakita ang terribling mga himala, mga awitin ng mga awitin nilang isan, pinadama sa amin napakatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na sinusunod ng lahat ng pinagpala mong mga anak. Narito po muli kami sa iyong banal na harapan na nikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Buksan namin mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin wala pong magagawa. Sa unang dalangin ng iyong propeta, or the beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, beloved Mama Dear, ng kanilang mga beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Say praise the Lord. Hallelujah. Para ng palengke mo minamahal. Sabay-sabay sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Kung talagang hindi tayo handa palagi maminamahal. Isang mapagpalang hapon na sa lahat ng ating iniibig, minamahal na mga kapatiran. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Mayroon tayong kasamang mga bisita. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At atin pong welcome ang lahat ng ating minamahal na beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, good afternoon, amen. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. And we give double honor and respect. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, magandang hapon sa ating mga beloved workers, beloved elders with church, minamahal na mga kapatiran. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Na mahal, wag nating tipirin ng ating mahal na Panginoon. Magtipid ka na sa lahat ng bagay, wag lang ang mahal na Panginoon. Sa pagpapalakpak, amen, amen, ay lang pagpapalakpak po ay pagsasang-ayon na ang ating pong pinag-usapan ay talagang tayo'y naniniwala, totoo, ating sinampalatayanan, ating pinaniniwalaan, amen, amen. At maganda ng panahon, talagang mainit na at hindi tayo nilalamig. Kailangan, hallelujah, tayo po'y buhay na pumalakpak, sumang-ayon kung tayo po ay talagang nakapuntos sa mga salita. Ito'y buhay na pumalakpak dahil hindi po ako ang inyong pinapalakpakan dito, kundi ang ating mahal na Panginoon. Ang mga salita niyang ating pinag-usapan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At sa hapong ito, open your Bible in the book of 1 Corinthians chapter 10, verse 12, at ibalik natin ang basa sa talatang 5 hanggang 11. And we are talking about, let him that thinketh he standeth, take heed lest he fall. Mag-ingat daw ang bawat mananampalataya na nag-aakalang sila'y nakatayo. Baka tayo'y mabuwal. Kindly, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, Kabanata 10, sa talata po
ay 12, talon sa 5 hanggang 11. Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Bagaman ang karamihan sa kanila ay hindi nakalugod sa Diyos, sapagkat sila'y ibinuwal sa ilang. Ang mga bagay na ito nga'y pawang naging mga halimbawa sa atin, upang huwag tayong magsipagnasa ng mga bagay na masama, na gaya naman nila na nagsipagnasa. Na huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya niyaong ilan sa kanila. Ayon sa nasusulat, naupo ang bayan upang magsikain at magsiinom, at nagsitindig upang magsipagsayaw. Ni huwag din naman tayong makiapid, na gaya ng ilan sa kanila na nangakiapid. At ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000. Ni huwag din naman nating tuksuhin ang Panginoon, na gaya ng pagkatukso ng ilan sa kanila, at nangapahamak sa pamamagitan ng mga ahas. Ni huwag din kayong mga bulong-bulungan, na gaya ng ilan sa kanila na nangagbulungan, at nangapahamak sa pamamagitan ng mga mangwawasak. At sa 11, ang mga bagay na ito ngay nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nakasulat sa pagpapaalala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Inamahal, ilang beses na po nating paulit-ulit inaral ito. Amen. Amen. Tayo po'y muling nire-remind. Dahil kung inyo pong titingnan, diyan sa harapan ninyo, sa gilid ninyo, kaliwa at kanan, iba na po yung inyong pong kasama. Amen. Iba na po yung inyong nakikita. Ang tanong, nasaan yung saunahan mo dati? Sa kaliwa mo dati, sa kanan mo, sa likuran mo, sa harapan mo, sino-sino sila? Bakit biglang naglako? Biglang nawala? Ito minamahal ay paalala sa ating lahat na hindi tayo pwedeng maging kampante sa ating paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Kinakailangan maminamahal, maging sigurista tayo. Amen. Amen. Maging sigurista na buong akala natin ngayon, maminamahal, okay lang dahil nandito pa naman tayo. Nakatayo pa naman tayo. Dumadalo pa naman tayo. Pero yung ating pisikal na katawan na lamang dumadalo, ang ating isip, ang ating puso, ay nagliliwaliw na. Saan na pupunta? Kaya nga, palagi naming nire-remind, pagka ganitong gawain, araw ng linggo, ipangili natin, bigyan natin ng diin, bigyan natin ng pansin, pagpapahalaga ang araw ng linggo. Pwede maminamahal, huwag muna nating gamitin, huwag muna nating hawakan yung ating pong mga cellphone, yung mga bagay maminamahal na nakadistract sa ating paglilingkod, sa ating pag-ipagugnay, sa ating mahal na Panginoon. Dahil minsanan pang pinaalalahanan ka, pinaalalahanan ako, pinaalalahanan tayo sa araw na ito, na huwag kang mag-akala, huwag kang maging kampante, na baka maaring ikaw ngayon ay nakatayo, at bukas ikaw ay mabuwal. Mamaya, ikaw ay mabuwal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Binanggit ang mga bagay, maminamahal, na inaayawan ng ating mahal na Panginoon. Mula sa versikulo 5 hanggang 11. Mabasa natin dyan, maminamahal, nang sabi po ng ating nabasang talata, ang mga Kristiyano ay kumain, ayaw nang mag-fasting, uminom, amen, at sila'y naglalaro. Tatlong bagay nang sabi rito, maminamahal, hinahalin tulad na po ng idolatry. Kung atin po mabasa ang talatang ito, maminamahal, sa Ingles, dito po sa versikulo 6, now these things were our example, to the intent we should not lust after evil things, as they also hated o lusted sa city, neither be idolaters. Ang sabi rito, maminamahal, as they also, as were some of them, as it is written, the people sat down to eat. Umuupo ang tao
Araw ng linggo, ayaw mag-fasting, kahit 2 meals man lang sana. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, and drink and rose up to play. At ang sabi rito, sa isang araw, maminamahal, ay pumupuksa ang Diyos ng 23,000, 23,000 during their journey from Egypt to Canaan, yung pong lupang pangako na sinabi ng ating mahal na Panginoon. Na sa atin ngayon, mapoportray po natin ito na habang tayo ngayon nag-aantay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, tayo'y naglalakbay sa ilang. Amen. Amen. Tayo naglalakbay na ngayon ang daming mga paalala sa atin ng mga mangangaral. Tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo, hindi nagkulang ang mahal na Panginoon sa pangangaral na mag-ingat mga anak, huwag kayong maging kampante sa inyong paglilingkod sa mahal na Panginoon dahil maraming nag-aakala na sila ngayon ay nakatayo. Ang dami nang nangawala. Ang dami nang hindi natin kasama ngayon. Nasaan sila? Kasama natin dati-dati. Pumapalakpak, nag-hallelujah, nagpe-praise the Lord. Amen? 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 Dati-rati nagpapatotoo. Dati-rati umawit sa choir. Dati-rati maminamahal, ginagamit dito sa pulpito. Nasaan? Kaya hindi po pwede maminamahal na maging kampante ang mga anak ng Diyos dahil tuso ang demonyo. Tuso ang diablo. Ang sabi ng 1 Jes, talatang Jes, si Satanas pumunta rito upang pumatay, pumuksa, at nakawin ang iyong pananampalataya. Nakawin ang iyong pananampalataya. Puksain ang iyong init na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Idideceive ka. Talagang ikaw ay talagang paibigin sa mga bagay na sanlibutan. Ikaw ay paibigin sa mga bagay maminamahal na akala mo. Talagang manatili ka sa mundo. Grabe na yung kahaypig ng Russia. Pero nung pumutok ang 8.8 maminamahal na bulkan, nakita niyo maminamahal, yung kanilang mga ini-invest, akala mo mga papel, yung mga kanila pong mga sasakyan, akala mo mga laruan na lamang na lumilitaw at hinahampas dun sa dalampasigan. Dahil sa tsunami, nakaabot sa Japan, nakaabot sa dito po sa may parting Hawaii. Grabe maminamahal. Hindi tayo magiging alerto sa mga bagay na ito'y pinahintulutan ng ating mahal na Panginoon para tayo magising, para tayo huwag tulog-tulugan sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon dahil buong akala natin kampante tayo dahil andito lang naman tayo, nakatayo tayo, pero maminamahal, malayo na pala tayo sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Naalala ko yung patutuo ng ating dearly beloved pastor. Sabi na ating kagalang-galang na pastor, minsan daw sumama siya sa mangingisda, ng troll sila, diyan sa may banding Mindoro, parting Mindoro. Ang sabi natin kagalang-galang na pastor, makita niya, napakaliit ng lubid, na dala-dala, o hinihila yung napakalaking basnig, kasing laki lang daw ng hintuturo. Ang sabi ng kagalang-galang natin na pastor, di ba pwede nating palitan yung lubid ninyo? Napakaliit naman, yung kasing laki man lang ng hinlalaki, itong tam natin. Sabi ng kapitan, ang tagal na namin dito. Ang tagal na namin sa pangingisda ng troll na to. Yan lang ang gamit namin. Ngayon ka lang nakasama at inobserbahan mo lang kami. Pagkatapos sasabihin mo na baka maputol. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, ako lang ay nag-alala. At hindi ko naman sinabing ako'y nakikitulad sa inyo na alam na ninyo. Oo, alam ninyo. Ang ating pangingisda, alam ninyo. Pero ako'y nag-alala, baka maputol yan. Maya-maya habang binibirada ng kanilang sasakyan, maminamahal, naputol nga yung lubid. Hindi nagkulang, nagpaalala ang mga mangangaral. Hindi nagkulang, mangaral ang ating kagalang-galang na pastor. Ang lahat ng mga natasan para ipangaral ang mabuting balita na tayo'y palaging pinaalalahanan. Tulad ng
hinihilang basnig na yan, ng troll na yan, maminamahal, pinaalalahanan tayo. Huwag kang masyadong kampante. Dati-rati ang palakpak mo, talagang pinapawisan ka. Ngayon, hindi ka na makapalakpak pag nagpupuri. Yan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon, na pinaalalahanan tayo. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Dati-rati, hallelujah, kapag tumatalon ang songleader dito, kapag nag-joyful, tumatalon ka, sinasabayan mo. Ngayon, nakaupo ka na lamang dyan sa iyong upuan. Dati-rati, hindi pa pupuntos, nag-hallelujah, praise the Lord ka na. Dahil napakainit ng iyong pakiramdam. Ngayon, maminamahal, kahit narinig mo na ang mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon na hindi pangkaraniwan, ni isang hallelujah, na isang praise the Lord, wala nang maririnig sa iyo. Yan ang pinaalala sa iyo, na buong akala mo, nakaupo ka pa, nakatayo ka pa sa iyong pananampalataya, baka ikaw ay mabuwal diyan sa iyong kinalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinalalahanan po tayo sa mga bagay na ito, maminamahal. Dahil, pag-ibasa po yung sinabi kong talata. Sa John chapter 10 verse 10. Praise the Lord. Glory to God. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabalata po ay 10, at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw, at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay, at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Si Satanas ay pumunta rito upang agawin ay yung atensyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, pagdating ng Miyerkules, di ba gusto nating dumalo? Pero may tawag, may chat, may text. Kapatid, naman na tayong mall. Kapatid, mayroong swimming ang barkada. Punta tayong swimming. Mahal na kapatid, alam niyo maminamahal, klase-klase ang gawa ng kaaway. Nitong mga nagdaan, almost 1 week, halos walang pasok. Sa totoo lang. Pero hinahanap ko yung ating mga estudyante. Okay lang kung mayroon kayong klase na kayo po'y nagkaklase through yung mga bagong learning ngayon. Wala pong problema. Pero yung walang ginagawa. Kasi kami nung araw, maminamahal, sinasamantala po namin yan. Hallelujah, pag walang pasok, nandito kami sa pastoral, nagjo-join kami ng pagpupuri, nag-aayuno kami. Hallelujah, nagbibigay kami ng pagpapahalaga sa mga inaral sa amin ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor. Kaya tingnan niyo po, maminamahal, yung iba sa amin, ang sabi nga ng mga patuturila, almost 40 years na silang naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nandito pa rin, nananatili pa rin, maminamahal. Dahil alam natin, wala na tayong patutunguhan sa lugar na ating kinalalagyan. Tayo lamang ay mga manlalakbay sa mundong ito. Hindi tayo taga rito. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, nakakatakot na nitong mga huling araw. Amen. Nakakatakot ang mga huling araw. Perilous time shall come. Magputukan ang mga bulkan. Magsilindol ng katakot-takot, maminamahal. Sabi nga, hallelujah, pang-ilan pa lamang na lindol yan na kinatatakutan sa buong history. Terrible talaga. Kung baga, maminamahal, dapat ang mga Kristiyano ngayon, kapag narinig at naranasan ang mga bagay na yan, dapat nagsusumiksik tayo. Ibalik na natin yung ating unang ningat na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ngayon pawindang-windang na ng paglilingkod, ikaw ngayon ay talagang pasuray-suray na, ibalik mo yung una mong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Magpakainit ka, magpuri ka, dumalo ka, ipagtrabaho na may kausayan ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag mong pabayaan na ikaw'y mahulog sa kamay ng dyablo. Sinabi ng 10:31 ng Hebrew, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Nakakatakot kung ikaw'y mahulog sa kamay ng dyablo. Dahil isang tiyak na bagay, mapapahama ka, mapariwara ka. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, nung ang ating kagalang-galang na pastor, hallelujah, andun sa Talipaw, Hulo-Sulo, ganun na lamang ang kaniyang pangangaral sa kanyang kasamang 12 prayer warriors. Ang sabi niya mga minamahal, pag kayo'y magkulang sa inyong pananampalataya, kahit 1%, maiwan kayo dito. Malaki pong impact sa atin yan. Kapag tayo magkulang sa ating pananampalataya,
Kapag tayo hindi makinig ng mainam sa ating mga mangangaral, hindi natin gawin ang kanilang mga payo, ang kanilang mga aral, maiwan kayo pagdating ng rapture. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi naman minamahal sa kanyang makasama, ikaw, anong porsyento ang iyong pananampalataya? Alanganing sumagot, maiwan ka dito. Nung inulit, maminamahal, o ano, ilan na, ilang porsyento ang iyong pananampalataya? Sabi na, 100% mala pastor. Hindi ka maiwan, kasama ka, makababa tayong payapa. Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan, kung ikaw ngayon nagwiwindang-windang na sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ngayon ay nag-aalinlangan ka na sa iyong buhay espiritual, lalo kang sumugod dito tuwing Miyerkules, lalo kang mag-o-overnight, lalo kang tumalo ng linggo. Hallelujah! Lalo kang magpakainit na maglingkod sa ating mahal na Panginoon para maalis yung mga pag-aalinlangan. Sabi ng Children's Choir kanina, 17 ng mga taga-Roma, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ibanghilyo ng kaligtasan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Dito po sa 2 Timothy, chapter 3, verse 1, din talon sa 5. Inyong maminamahal ang sinabi ng banal na kasulatan. Praise God. Sa ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1, talon sa 5, ganito po ang pagkasabi, Datapuat, alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sa 5, na may anyo ng kabanalan, datapuat, tinanggihan ang kapangyarihan ito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, maminamahal mahaba pa naman ang buhok natin, mahaba pa naman ang palda natin sa mga kababaihan. Ang mga kalalakihan, maayos naman ang gupit. At talagang sumusunod naman, pero ang kating puso pala ay napakalayo na. Dito daw sa mga huling panahon ay mapanganib. Andyan ang anyo natin ay tamang-tama pa, maayos pa. Akala mo talagang nakatayo pa. Pero yung pala, maminamahal, nakakatakot. Nakakatakot na pala. Para ka ng sakong walang laman. Maya-maya, bigla na lamang naglaho. Magpaging plop sa floor. Ibig sabihin, maminamahal, nakakatakot na bagay. Hallelujah. Itong mga panahong ito, lalong-lalo na, kanina, habang tayo nagpupuri, sabi ko, 3 choir nang umawit. Wala man lang akong narinig na talagang nagsusumikap. Sabi ko, mahal na Panginoon, matatapos ng aming gawain. Aawit ng aming Jesus Finest Generation Choir. Kahabagan mo naman kami, mahal na Panginoon. Tulungan mo naman kaming ipadama sa amin, inapakatamis na presensya. Kaya habang umawit ang ating mga choir, maminamahal, nung magpasimula dyan sa inyo sa crowd, kumilos ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, ikinagagalak ng aking puso. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi mo kami pinabayaan. Habang umiiyak na kayo, naramdaman na natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, talagang grabe ang pagmamahal sa amin. Sa oras na kami nanlulupaypay, sa oras na kami ay may hinahanap sa iyo, lagi kang may katugunan sa amin. Lagi kang may sagot sa aming mga katanungan. Lagi kang nariyan kung kami nanlulupaypay, kami nanlalamig, kami ay nanghihina, palagi kang nariyan. Lagi mo kaming inaalalayan. Ganyan ang Diyos, magmahal. Tayo maminamahal. Kailan pa natin ipapakita yung ating pagmamahal sa Kanya? Malapit na ang panahon. Isa na lang ang ating inaantay. Lahat ay nangyayari na. Kaya nga sabi na, perilous time shall come. Hindi tayo pumunta rito para magpapakita na narito ako, nag-checking of attendance. Hindi po. Nandito po tayo para ipakita natin sa ating mahal na Panginoon ang ating marubdob at tao sa pusong pagmamahal sa Kanya. Nandito ka dahil gusto mong makatiyak sa iyong kaligtasan at palagi kang makatayo. Mahal na Panginoon, panghawakan mo ako. Palagi mong sinisigaw sa iyong puso. Mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Lagi mong binubulong sa mahal na Panginoon dahil wala tayong kakayahan. Wala tayong lakas. Amen. Hindi tayo malakas. Walang malakas, paminamahal. Kundi si Jesus, magpatulong tayo sa Kanya. Dahil isang tiyak na bagay, hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin natin, maminamahal. Hallelujah.
Huwag nating sayangin ang napakalawak at napakahaba na napaglilingkod na ito. For the last 38 years, 36 years, 40 years, 50 years na po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. And some of us here, maminamahal, nangalahati na po 25 years and above. Ngayon pa tayo susuko? Ngayon pa tayo atras? Aba, maminamahal, mag-isip tayo. Kaya nga sabi ko sa aking sarili, maminamahal, kahit nagapalakpak na lamang ako, wala na akong magagampanan dahil medyo nagkakaedad na tayo. Gagampanan ko ang aking tungkulin sa pagpapalakpak. Huwag lamang akong mawala sa iyong bahay, sambahan, mahal na Panginoon. Sa tuwing araw ng gawain, ako'y narito. Palakpakan po natin ang ating malapait. I-desire po natin yan. At kapag dinidesire natin yan, sabi nga ng ating mga mangangaral, gawin na natin. Amen. Amen. Alalahanin natin. Hindi po natatapos ang ating kaligtasan ngayong linggong ito. Hindi po natatapos ang ating kaligtasan sa darating na Miyerkules. Sa darating na overnight. Ito'y magpapatuloy hanggang hindi pa magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi niya, hallelujah, bagamat nakikita natin ang katampalasanan ay talagang nagsagana na, naglaganap na, amen. Ang kasalanan ay grabe na. Huwag kayong magpaapekto dyan. Huwag kayong tumingin dyan. Huwag kayong magpapagapi dyan, maminamahal. Hallelujah! Ihakbang ninyo ang inyong pananampalataya. Dumalo kayo. Ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan na may takot at panginginig. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, siyang magpatuloy hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, kailangan pa ba nating memorizein itong mga talatang ito? Sa tuwing tayo po'y nakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, naririnig natin ito. Amen? Amen? Alam na natin. Kaya ang sabi po ng ating mahal na Panginoon, mag-isip-isip na ang lahat ng mga anak ng Diyos. Let him that thinketh he standeth, take heed lest he fall. Mag-isip-isip ka na. Mag-isip-isip na tayo. Baka iniisip pa natin, baka inaakala pa natin na tayo nakatayo. Yung pala'y nalulugmok na tayo. Bakit, maminamahal? Ang isip mo, kaya tinatanong ka ng mga mangangaral palagi, sa tuwing nangangaral, ang mga mangangaral, andito ba ang isip mo? Andito ba ang puso mo? Handa ka ba kapag bumalik ngayon ang ating malapay sa salubong sa Kanya para magmana na ng langit at bukay na walang hanggan? Bakit sinasabi sa atin ng mga mangangaral? Dahil nadidiscern ng mga mangangaral na napakalayo ang ating isip, ang ating puso, napakalayo sa mahal na Panginoon. Kung ano-ano ang ating mga ginagawa dyan sa ating upuan, sa ating sarili, sa ating mga katabi, kung anong ating mga ginagawa. Ayaw ng mahal na Panginoon ng mga bagay na yan. Dahil ang sabi ng Biblia, 23,000 ang pinapatay ng Diyos araw-araw. Haladoon, patungong Kanaan. Dahil ang iniisip na lang ng tao, makakain siya, makapaglaro, makainom. Lahat ng kapitso ng ating pisikal na katawan, yun ang kanyang ginagawa. Huwag ganun, maminamahal. Huwag mag-isip ng ganyan. Pakaisipin ninyo na hindi tayo tinawag para lamang sa ating mga sarili. Tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon para maging patotoo sa iba. Para kung saan ka man nabibilang sa iyong kinalalagyan sa kasalukuyan. Kung ikay nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay. Kung ikay estudyante, kung ikay magsasaka, ikaw ay driver, ikaw ay may larangan ng mga propesyon kung saan ka. Ipangaral mo ang mabuting balita. Ihikayatin mo sila, dalhin mo sila sa paanan ng ating mahal na Panginoon upang sila'y ating maisama. Anumang magbabalik, anumang oras magbabalik ang ating mahal na Panginoon, maipresenta natin sila, hallelujah, sa ating mahal na Panginoon, makatanggap sa ating mahal na Panginoon, lalong-lalo na yung may mga problema, yung may mga makaramdaman, yung may mga suliranin sa buhay. Kailangan nila ng tagapagligtas, kailangan nila ng Kristo, kailangan nila ng Diyos, hallelujah, magpapayapa sa kanila. Ikaw ay tinawag, hallelujah, sa ministeryong ito, sa ganung, hallelujah, layunin. Hindi lamang tagapalakpak dyan, taga-upo, sabi ng hallelujah, praise the Lord, amen, amen. Ibahagi mo yung mga pagpapalang iyong natanggap. Kaya lagi kong tinatanong sa tuwing ako'y tumatayo, ilan na ba
ang mga kaluluwang nailapit mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon? Mabilang na ba ng iyong daliri? Yung iba, daan-daan na. Yung iba, libo na. Ikaw, mayroon na bang isang kaluluwa na ilapit mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kindly, ating mong basahin ang 24 po at 12 hanggang 13 po ng talata na ating binasa o ating binanggit kanina. Praise the Lord. Hallelujah. Aklat po ng Mateo 24, talata po ay 12 hanggang 13. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang magpapatuloy hanggang sa wakas. Sasagana ang katampalasanan. Sasagana ang panlalamig, palulupaypay. Amen. Kung naranasan mo yan, abay, huwag ka nang mag-antay. Narinig mo na ang boses na malapay sa hapong ito. Amen. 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 Hindi pwede maminamahal. Magiging kampante tayo. Hallelujah. Kinakailangan masyado tayong maminamahal. Talagang relax sa araw na ito. Parang relax lang tayo. Gusto lang natin kung anong ating makain dito, kung anong maririnig natin. Sabi nga ng ating mga ngaral, Sunday lang. Isulat ninyo yung mga talata na aming binabanggit para pag uwi ninyo, marireview ninyo. Ginagawa na po ba ninyo? Ginagawa na po ba natin? Pumalakpak tayo sa ating mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Hindi tayo hinyo. Hindi tayo matalino na mamemorize natin lahat ang sinabi ng ating mga ngaral. Ako nga minsan maminamahal. Nagtatanong ako dito sa lyrics. Kinukuha ko yung mga tema o topic na ating pong pinag-aralan dahil dito sa amin wala kasing monitor. Ang naririnig namin, pangkalahatan lang. Kung may monitor dito talagang maririnig lahat. Kayo maminamahal, salo lahat ng aming binabanggit, aming sinabi. Kaya sabi rito, mag-ingat. Tayo maminamahal, magpapatuloy lamang hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! So kinakailangan maminamahal. Hallelujah! Kinakailangan, hallelujah, ating bantayan, ating igwardyahan ang ating mga sarili. Guard ourselves for our own sake. Dahil napakahalaga ng kaligtasan. Paano bantayan ang ating mga sarili? Maminamahal, baka sabihin mo, nanalangin naman ang aming ordained preacher, nanalangin naman ang mga manggagawa, nanalangin ang mga beloved elders, nanalangin naman ang tatay ko at nanay kong mainit na naglilingkod sa malapay noon, dala ka na. Hindi po. Kanya-kanya ang kaligtasan. Kinakailangan ipagtrabaho mo isa-isa. Kahit nga pangailangan mo, banggitin mo sa mahal na Panginoon. Hindi, alam na ng tatay ko, kailangan ko. Alam na ng nanay ko, kailangan ko. Oo, alam na ng mahal na Panginoon, kailangan mo. Pero banggitin mo pa rin. Kaya nga sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaalam mo ang iyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil ipinagtrabaho. Kinakailangan ipakita natin na sincero tayo dito sa ating katawagan. Hindi tayo maminamahal. Hallelujah. Pumapalakpak, umuupo, pupunta dito nagsasayang ng pamasahe. Pagkatapos, wala pala tayong mapapala. Naninigurado tayo na sa dulo ng paglilingkod na ito, matanggap natin ang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, kailangang gwardyahan mo ang iyong sarili. Paano mo gwardyahan ito? Gusto ng isip mo, ng puso mo, ng iyong kaluluwa sumamba. Pero ang katawan mo, gustong kahilata lang. Gustong ayaw dumalo. Manood na lang ng live webcast. Maminamahal, hanggang hindi kayo binabaha ng hanggang bubong, hanggang kaya kayong lumangoy para pumunta rito sa gawain ng mahal na Panginoon, para sama-sama natin sambahin ng ating mahal na Panginoon sa Espiritu at katotohanan, gawin mo yan. Huwag kang makontento sa panunood at panunood na lamang ng live webcast sa YouTube at Facebook. Dahil nandito ka lang sa Pilipinas. May paa ka, may sasakyan patungo sa mga banal na gawain natin, at kinakailangan dalhin mong sarili mo roon, supilin mo. Yun ang paggagwardya mo sa sarili mo. Gwardyahan mo ang iyong sarili, maminamahal. Amen? Alam mo na,
Bakit? Ang mga estudyante ayaw magpa-late sa klase. Pag sinabing alas 8, alas 7:40 pa lang, alas 7:30 pa lang, ando na sa school. Pero tayo dito, ang ating joyful alas 9, ang ating solemn alas 10, dumating tayo alas 11:30. May joyful pa ba? May solemn pa ba? Wala na. Narinig na lang natin dito, aawit na ang children's choir. Aawit na ang youth and singles choir. Ang gusto natin, aawit na ang Jesus Finest Generation Choir. See? Gusto natin, yung preacher natin, sikilin pa natin. Ang tagal naman ng pangangaral ni Brother Buboy, ang haba naman ng preaching ni Kuya Juben, ang haba naman ng mga preaching ng mga mangangaral. Hindi po yung preaching ang yung iniintay. Yung haba, yung isip mo na, ang haba naman. Imbis iyong inamnamin, yung pagkain na ipinipid sa'yo, pinapakain sa'yo, iba ang nasa isip mo. Kaya nung sinabi ng Biblia, huwag kang mag-isip na maaring ikaw ngayon ay nakatayo, baka bukas ikaw ay mabuwal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sincero ka talaga na maglingkod sa ating mahal na Panginoon, kahit walang kabuluhan yung sinabi ng ating mga ngaral, niyayakap at pinakikinggan mo dahil kailangan mo yan. Kaya nga nanghihina ang tao kapag kulang na sa sustansya ang kanyang pagkain. Amen? Ganon din ang spiritual na buhay natin. Kaya nanlalamig ka, nalulupay-pay ka, kulang na ng sustansya ang iyong kinakain. Bakit? Pagdating kasi dito, namimili ka lang ng mga magagandang mga salita, namimili ka lang ng iyong mga ngaral, namimili ka lang ng gustong tatayo. Abay, hindi ganun ang pagkain ng spiritual na pagkain. Kahit anong pinipid sa iyo. Minsan nga tayo, walang ulam, asin lang, toyo. Amen? Kailan mo kumain? Para lumakas ang iyong physical na katawan. Lalo na ang iyong kaluluwa. Nangailangan ng pagkain yan sa tuwing tayo nagkakatipon. Huwag mong isipin na hindi pinagsasakripisyuhan ng ating mga mangangaral ang mga hinanda nilang pangangaral. Alalahanin po natin na kami po ay hindi kami dinidiktahan ng ninuman. Hindi ko dinidiktahan ng ating mga beloved elders sa pangangaral ng mabuting balita. Hindi ako dinidiktahan ng ating mga minamahal na beloved children, ng ating kagalang-galang na pastor. Mahal na Panginoon ang aming inaasahan na siyang mangusap sa inyo para tayo magkaunawaan, para maintindihan natin ang mensaheng ipinarating sa atin. Huwag kang maging kampante. Palagi, isa sa isip, isa sa puso. Huwag kang maging kampante na maaring ngayon, ikaw ay malusog, malakas. Talagang nakatayo dahil ang babala sa iyo sa araw na ito ay pinapabot ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi po ng 20 hanggang 22 ng 24 ng Mateo, ang sabi diyan, maminamahal, tiyan niyo po ha, makinig kayong mainam. Ito yung paalala sa ating lahat. Mateo 24, talatang 20 hanggang 22. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito pa rin sa ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po 24, at ang talata po 20 hanggang 22, ito pong sinasabi, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong tag-inaw o sa sabat man. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapigatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na yaon ay walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paikliin ang mga araw na yaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun na lamang pagsinta ng ating Diyos na buhay. Ang ating mahal na Panginoon, ayaw niyang may mapapahamak. Gusto niya tayo po'y makapaghanda lahat. Dahil iniibig niya tayo. Amen. Ganun lamang kanyang pag-ibig sa atin, maminamahal. Pinaalalahanan ka, pinaalalahanan ako, pinaalalahanan tayong lahat maya-maya sa tutuwi na, tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Grabe ang mga paalala sa atin. Ang sabi niya, manalangin kayo na ang pagdagit ng mga banal, hindi kayo nanlalamig. Hindi kayo nanlulupaypay. Manalangin kayo na ang pagtunog ng trumpeta, pagbalik ng ating malapayon para kunin tayong buhay, para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi sabat. Ano yung sabat?
kayo'y nagpapahinga. Dahil yung mga kapatid natin na hindi na natin nakakasama ngayon, considered sila na sila'y nagpapahinga na. Andiyan lang naman, ang iba sa kanila. Minsan, maminamahal, talagang nakukonvict ako. Sinasabi ko talaga sa kanila, isinasama kong i-forward yung ating live webcast sa kanilang mga account para lamang mapaalalahanan sila na mahal sila ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangang ipagtrabaho nila ang kanilang mga kaligtasan. Ges 31 ng Hebrew. Ges 31 ng Hebrew. Kindly. Isang bersikulo na lamang, dalawa. Praise the Lord. Dito po sa mga Hebreo, ang kabanata po ay Ges, at ang talata po ay 31, kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. Amen. Kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Ibig sabihin, nakakatakot talaga, maminamahal. Nakakatakot na dahil tingnan niyo po, kaya nga sabi ko sa inyo, maging mapag-obserba kayo, maging mapagmasid kayo, kahit sa inyong sarili, sa ating mga sarili, mapagmasid tayo. Kung nakaramdam ka na ng panlalamig, lagi namin kayong challenge, mag-ayuno na kayo. Kung kayo'y maminamahal ay parabang mayroon ng talagang gugulo sa'yo, lalo kang pumunta sa pastoral, mag-join ka ng puri para maalis yung mga panggugulo sa'yo ng dyablo. Dahil ang dyablo ay pumunta dito upang pumatay, pumuksa, alisin ka sa iyong pananampalataya. Ayaw namin na kayo'y mapariwara. Gusto namin kayong agawin sa kamay ng dyablo para tayong lahat, paminamahal, sasalubong sa ating malapay na magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling niya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Huwag ninyong pabayaan ang inyong mga kaligtasan. Huwag ninyong pabayaan ang inyong panlalamig, ang inyong panlulupaypay. Kailangan mong mamulat na sinabi ni Apostol Pablo sa Pilipos 2:12, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil yan ang gusto ng Diyos sa iyo para ikaw ay hindi maging kampante na ikaw ay mahulog sa kamay ng Diyos at ikay manlulupaypay, ikaw ay manlalamig. Kindly, praise the Lord. Hallelujah. Glory to our Jesus. Dito po sa Pilipios, Kapitulo 2, versikulo 12, ganito po ang pagkasabi, kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya tingnan natin, maminamahal. Tingnan natin, hallelujah, at asahan natin ang ating mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako sa atin. May pangako ang Diyos sa atin. Hindi tayo pababayaan. Kaya nga ang sabi niya, paikliin ko ang panahon para sa aking mga hirang. I will shorten the time for the sake of my elect. I will shorten the time. Paiksiin na niya ang panahon para tayo, maminamahal, ay huwag mapahamak. Anong nag-umigting sa atin? Bakit kahit napakalayo ng ating mga pinanggagalingan, pagdating talaga ng weekend, Biyernes, Sabado, Linggo, nandito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon? Dahil ang Diyos ang umudyok sa ating puso, sa ating mga isipan, na ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan. Dahil tayo ang makakatulong sa ating mga sarili. Walang tutulong sa ating iba. Wala na makakatulong sa atin, kundi ang ating mahal na Panginoon na ating pinaglilingkuran. Siyang nag-uudyok sa atin. Bakit nagkukumahog ka na umuwi? Bakit kinakailangan talaga pagdating ng Miyerkules? Hallelujah, kahit may trabaho ka, may negosyo ka, may hanap buhay ka, nandito ka. Bakit pa minamal? Hallelujah, kahit lumulusong ka sa baha, baka pag-overnight ka lang. Tulad nung grabe ng pandemic na yan, yung 2019 na kinatatakutan na COVID-19. Ang daming gwardiya sa atin. Bakit lumulusot tayo para makarating dito? Dahil ayaw ng Diyos, paminamahal, na tayo mapahamak. Gusto niya na tayo talaga ay firm sa ating mga kaligtasan, makatiyak sa ating mga kaligtasan,
nandito sa gawain ng ating mahal na Panginoon ang katiyakan sa ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung may mga karamdaman nga tayo, maminamahal, kung mayroon tayong nararamdaman, nagpupumili tayong makarating dito. Bakit? Dahil ang ating Diyos ang nagpapagaling. Amen? Amen? Bakit nagkukumahog tayo, maminamahal, talagang kailangan? Huwag tayong mag-absent. Dahil pangako yan ng ating malapay. Sinabi ng kanyang propeta, gusto mo ng langit? Huwag kang mag-absent. Gusto mong makatiyak sa kaligtasan at buhay na walang hanggan? Huwag kang mag-absent. Dumalo ka ng dumalo, isang tiyak na bagay. Hindi ka mapariwara. Agawin ka ng malapayon sa kamay ng diablo. Dito ka sa gawain ng malapayon, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nagtatapat ka na mamukay ka na may kabanalan. Ipinagtrabaho mo yung kaligtasan dahil gusto mo, maminamahal, na lagi lang nakatayo, hindi ka mawawala. Dahil nakakatakot kung ikaw, hallelujah, ay nag-iisip ngayon nakatayo, baka bukas ikay mabuwal. Iniibig ka ng ating mahal na Panginoon. Iniibig tayo ng ating Diyos na buhay. Ayaw na tayo po ay mapapahamak. Kaya kung iniibig din yung mga kaligtasan, makinig kayo sa mga aral na galing sa ating mahal na Panginoon. Magbula sa ating kagalang-galang na pastor, sa lahat na kanyang mga ngaral, hallelujah, sa mga ordained preacher, sa mga preachers, hallelujah, na ipinangaral ang mabuting balita. Kung kayo po ay makatiyak, hallelujah, isang, hallelujah, pruibat, ebidensya, na itong ating ginagawa, maminamahal. Hindi tayo iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay. Iniibig kayo ng ating mahal na Panginoon. I love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Let us stand up and sing unto the Lord. Praise the Lord. Brother Jobs. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. Minsan ang mga minamahal, hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your from the moment that I wake until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been, hallelujah. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. Puri ka malabay na. In the darkest night, you are close like no other. I know you as a father, even I know you as a hallelujah, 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 hallelujah. Oh God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so hallelujah, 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 hallelujah.
God. And all my life you have been faithful. We worship the Lord. We praise the name of the Jesus. Been so good. With every breath that I am able. Minamahal, napakahalaga ng mensahe ngayon nating napakinggan galing sa ating Diyos. Ayaw niyang bawat isa mawala. Ayaw niyang bawat isa malamig. Ayaw niyang bawat isa magpapaya sa kaligtasan ginawa ng Diyos para sa atin. That's the goodness of God. Despite all the mistakes that we do daily, despite all the trespasses that we do, araw-araw natin ginawa pagkakasala, patuloy pa rin siya nag-aanyaya, magpakainit ka! Ba't mo pinababayaan, kapatid, ang kinaroroonan mo ngayon? Bakit hindi ka nagsusumikap? Bakit pinabaliwala mong salita ng Diyos? Para saan ang pagsusumikap na ginagawa natin? Kung hindi rin natin gaganapin ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. But the goodness of God is still here. Habang nandito pa yan, magsumikap ka. Huwag mo pa yan, mamaagaw ka ng kaaway. Ipagtrabaho natin ang kaligtasan meron tayo. Patuloy tayong umawit sa Diyos. You know, all my life you have been faithful. Misanan pa, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. For all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath dahil natin dumalangin, mga minamahal. Sabi ng awitin, for all my life you have been faithful. Sa buong buhay namin ng Diyos, matapat ka sa amin. Hindi mo kami pinababayaan. Heavenly Father, maraming salamat po. Alam namin sa ganang amin, hindi namin kayang baguhin ang aming mga nararamdaman. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Sidlan mo ang aming mga puso. Magkaroon ng desire, ganapin ang iyong buong kalooban. Bigyan mo kami ng kalakasan. Maghanap namin ang mga ito. Makita namin ang araw-araw mong pagkalinga sa amin. Makita namin ang bawalang umpay na pag-iibig at pag-iingat mo sa araw-araw. Tulungan mo kami maging mapasalamatin. Tulungan mo kami sa bawat araw ng aming buhay.
makita namin ang iyong pagkalinga. Kailangan ka namin man na Panginoon. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Mga minamahal naming mga bisita, ang napakinggan niyong mensahe, ito'y galing mismo sa banal na kasulatan, inspired by the Holy Spirit. Ito po'y pinarating sa inyo upang malaman niyo na hindi po pwedeng basta-basta na lamang inyong makamit ang kaligtasan na yan. Kinakailangan ipagtrabaho at ihakbang ating mga paa. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang kaysa isang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa ay ang pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala, walang taong walang kasalanan. Ngunit kung tayo magsisisi hindi sa tao, kundi mismo sa mahal na Panginoon, tumawag ka sa Kanya, buhay ang Diyos, nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 2:38. Sabi ng Biblia, be baptized in Jesus' name so that you will receive His power and your sins shall be forgiven. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakikita nyo nanginig, umiiyak, yan ay pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. And when you will receive the power of God, when you will receive the Holy Spirit, anumang karamdaman meron ka kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Anumang problema kaya niyang lutasin. Anumang panalangin mo sa Kanya, God has 1,000 solution kung paano bigay ang katugunan sa mamalang kaparaanan ang inyong mga pangailangan. Sa oras na ito mga minamahal, itaas ninyo ang inyong mga kamay, ipikit ang inyong mga mata, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroroon, kung kayo nanonood sa ating webcast, kung kayo nanonood sa ang iba't ibang bahagi ng mundo, sumunod lamang po kayo, pikitin niyo mga mata at sabihin niyo lahat ang aking sasabihin. Ito'y panalangin pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Linisin mo ako sa lahat ng pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Hesus. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamanapay ng Hesus. Narito yung mga anak, saan man sila naroroon, mahal na Panginoon, ano man kanilang pangailangan sa kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa may malangkar paraan na mahal na Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na hindi mo nalalaman, mahal na Panginoon. Sa oras nito sa pandalangin ng aming iginagalap, minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeida, ay mga minamal na mga manggagawa, humingi kami hindi na dalangin namin sa iyo na sila patawarin mo, mahal na Panginoon, sa kanilang mga nagawang pagkakasala. May ito'y kanilang naisip na damat na salita. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip sa katotohanan na hindi una tulito ng kanilang paglilingkod simula pa lamang nawa tumala Panginoon. Isulat kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 na kanilang mamal sa buhay sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangangailangan. Tayong lahat ay dumalangin. Huwag magdadalawang isip. Ang Diyos makapangyarihan, may kakayahan, tumugon lahat ng sa lahat ng ating pangangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging ating po mga minamahal na mga bisita. Dumalangin kayo sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Kung kayo po may makaramdaman, kaliwang kamay, parte ng iyong karamdaman, kanang kamay sa iyong ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin ng Diyos sa iyong salita.
Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Source ito sa pandalangin na aming gilagay at minamalabanggit sa Estrada Almeida. Ang bumaminaw na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Lahat ng mga panlulupaypay, mga panlalamig, mga panggababagi sa iglesia. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Build in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ginanap natin ang kalooban na Panginoon, gaya ng isang bata, ay sabi nga ang Biblia, mga minamahal, tayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Lahat muna na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin muna ng malakas ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God.